vlog. Ngayon dumating na yung order ko na twin top washing machine with of course dryer. Then guys, may kasama na din siyang pa-free ni seller. May serve na siya. Ayan, sobrang laki. Magkano din yan? Mahal din yan. Ayan na, unboxing na natin. Ayan, bubuksan na. So, ang model nito pala guys is twin top washing machine model number JWT601. Ayan, so safe na safe siya. Huwag kayong mag-alala guys pag mag-order kayo dito sa Shopee dahil 100% naman na sinisecure ni seller yung mga item nila. And then, basta take note na pag once na mag-order kayo, ayan, so may kasama siyang ganyan. Again, pag mag-order kayo, make it sure na sa mismong Shopee Mall or yung may color red na mall, halimbawa sa Pojidenso, so sa mismong Pojidenso company kayo mag-order. So, check nyo yung mga followers, check nyo kung naka-mall ba, naka-color red ang mall. Ayan, so ibig sabihin yan, legit yan. Sila talaga mismo ang mga taga Pojidenso. Mas preferred kong bumili ng kahit anong gusto kong bilhin sa Shopee dahil ang laki ng discount. So, dito guys, imbis na pag sa Lazada nyo ito or binili nyo ito sa mall is 7,000 plus. But ito, nakuha ko lang ng 6,000 plus sa Shopee dahil may discount sila, 10% discount dahil platinum member ako. Ayan, so ang laki ng natipid ko dito sa pagbili ko nito. Ayan guys, yung saksakan para sa tubig, and then yan yung wash timer niya. May soak time na din yan. Then yan yung spin timer, and then the wash selector. Ayan, so yan yung brand model niya, JWT601, 6 kilo. Ayan, so tips lang guys, kung gusto nyo makatipid, sa Shopee na lang kayo mag-order dahil may mga ano pa sila pa free, may free shipping pa, may voucher pa na mga discount voucher kahit hindi kayo platinum member. Ayan guys, may pa-free pa si seller, si Pojidenso company. Ayan, si Sorb. Alam niyang wala akong sabon kaya may pa-free pa siyang ganyan. Ngayon, check natin kung maganda ba yung pag-ikot nito, malakas ba. May dalawang klaseng pag-ikot nito, soft at saka normal. Ayan, so try natin. Ito palang washing guys, binili ko to para sa mama ko, birthday gift ko ito sa kanya para hindi siya mahirapan maglaba. Ayan, yan yung normal niya. Ayan, ang lakas niyan, maganda yan, malakas. Then, ang next naman natin is yung soft. Ayan, so yung mahina lang, yung sakto lang. Ayan, so malakas pa din siya. Ayan, so yan yung unboxing natin guys. Maganda naman siya so far. Itong vlog, after 2 weeks ko na itong ginawa, nagpo-voice over lang ako. Ayan, so far ang ganda niya. Gustong gusto ko siya kasi malakas. So ayun lang guys. So kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching.